Talo-talo na to. Oo, makabunot lang. Pang wala ka ng lipstick. So ngayon guys, ay ayun na nga. Dahil 1K na tayo! Yay! Meron tayong pakulo. Magpakulo tayo ng mainit na tubig. Charot lang. Charot lang. So ayun na nga guys, dahil po ay tayo ay naka 1 subscribers na, meron po akong paraffle po dito sa aming munting sari-sari store. So ayun, kung sino po yung bibili dito ay automatic po napapabunutin ko kung ano yung mabubunot nila. So ayun, magkakaroon sila ng free. So ayun guys, sana po ay successful po tong vlog na to ngayon. So ayun, kung may itong dugayan, magsugod na to. Kung may itong dugayan, magsugod na to. Bunot na. Ay, ikaw na anak. Ano yan? Fudgy bar with RC. Lang. Ano yon? RC. RC? Sige, tapos, ayun lang. Samahin yung RC. So, sige, dahil dyan, bunot ka. May pabunot si Mayura eh. RC. So, ayun na, ano yan? Oh! Load 30! Wow! Load 30! Congrats! Sige, sabi. Thank you! Ano sa'yo, te? RC? Maliit na RC! Be, maliit na RC. 20 yung pera. Oh, sige ate, bunot ka na. Pang ano, mga maswerteng mga ano dyan. Oo, mamaya na yung apo ko naman. Salamat! Thank you, te. Oh, ano niya? Radya! Radya! Magkano to, be? Saka isang wingstick. Ha? Isang wingstick. Ay, putik! Ay, nako, chamba! Ano to? Ay, nako, chamba! Ano to? Jollibee! Congrats! Bibilin mo? Salamat! Happy 1K subscribers! Thank you! Maraming salamat! Ito, te. Tas, ikaw ay bubunot. Ayan, bunot ka, te. Baka maswerteng ano ka na. Kukuha ng house and blood. Charot. Ay, may pampaputi na siya! Sabon. Ano sabon?
Ano be? Ano yun, te? Silka. Wow! Selka! Yay! Ay, nakami sabon! Yay! Ay, nakami sabon! Salamat! Ano pa? Sunod, last. Last bunot. Bakit? Sa akin ano? Isa lang. Wala talaga ipang pera. Burn brand sa Kalodar. Binibining hari na nais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw Ano po? Happy 1K. Thank you! Ano yun ba? Bunot ka rin din. Para ano. Kasi pag may bibili pa bubunutin. Ano? Wow! Cheesecake siya ka-RT o ka-RT dia. Ilan? Sige. Kanina pa si Mimi. Oh, bunot. Inip ka na ba, be? Ay, pulo na. Bibili ka mo ba? Oo. Eh, sino na? Sino na? Ano to? Wings! Wings powder! Oh, masama ka. Pabili nga po yan. Pabili nga po yan. Tulog ko talaga yung hair. Oh, bunot kayo. Jeffrey. Ano sa'yo? Oh, close up! Mag-toothbrush kayo! Yung dalawa. Ano to? Viva with energy! Okay! Oh, salamat! araw ka ng minahal. Ilan? Lahat yun? Wala ng pera. Oh, sige be, bunot ka. Paano mo lang shampoo? Hindi, dalawa. Anong kape? Anong kape? Kopi ko blanket eh. Isa. Saka isang asukal. Naku. Meron ba itong ano Camila? Oo ka naman pala. May... Sige, ito na yung lipstick. Ay, birch tree with sugar. Dahil yan, nagkagatas ka na, oh! Alam na kung manok eh. Happy 1K subscribers. More power to you. Thank you! Ano yun, be? Cheese on cheese. Cheese on chips? Yes, yes. Saan yun? Ayan, sa taas. Sige, bunot ka. Ay, may pa ganyan. Oo. Dahil 1K subscribers na ako. So, ayan, may pabunot si Mayura. Galingan mong pagbunot. So, ayan. Oh my God! Okay! Challenge na, challenge na. Challenge. Wala tayong bilagyan na challenge dyan. Jollibee! Wow! So, ayan na. Oh my God! So, happy. So, ayan na. Oh my God! Akin na yung bayad do, baka magkalimutan. Bayad ka muna. Happy 1K subscribers, Ate Claire. Thank you. Happy 1K subscribers. Magkano loaded? 8, no? Bili sana ako ng burger niya eh. Kaso ng burger. Be, bunot ka, be. Bunot ka. Andiyan na yung kuy bumunot eh. Akin na po. Anis eh. Dalawang price na yun. Ah! Palmolive shampoo. Thank you. Ang onion rings nga. Ayun na lang. Yun, sayon. Pabunot ako, be. Wow! Bunot! Oh, bunot. Bunot! Dapat tayo na makuha natin yun. Maliwagang bunot. Milo with sugar. Oh, Milo. Si Milo na! Oh, dahil dyan, oh, magmamayo ka na. Oh, thank you. Oh, Milo.
RC! So, RC, bunot. bunot! Ambil nga burger. Burger. Ay, bunot. Oh, Choco Tops with RC. Oo, huwag ka na. Nasaan pera dito? Sana ano, araw-araw. Dami oh. Ano Yung yun? Ano yung nabunot mo, guys? Choco Tops with RC. Yung ano, yung... Ay, no, tawag doon. 1K subscribers. Oo, ganun lang. Di ba may pa-burger pa? Ayan na. Ay, kayo, ano kayo, guys? Eating burger. Happy 1K subscriber. Thank you! Maraming salamat! Ano lang, Mike? Ay, wala ka Wala kasi ganilyo? Fortune Ano ba yan? Ano ba ito? Fortune lang, eh. Kaya pwede na yan. Talo-talo na to. Oo, makabunot lang. Magkano to, be? 6. Hi. Hello. Ano ba yan? Live ba yan? Hindi oh. Oh, live! Oh, bunot! Yan. Dahil... Hello. Pang wala ka ng lipstick! Sabi ko na, Marty. Thank you! Ayugis pa ang lipstick, oh. Oh, tingnan mo. Ayugis pa. Sabi, Happy 1K subscribers. Tapos po yung video natin ngayon at maraming salamat po sa pumunta at sa nakisali po dito sa aking paraffle ni Mayora. So ayun guys, sana po ay hindi po kayo magsawang suportahan ako. At maraming salamat po talaga dahil 1K na tayo! Yay! Maraming salamat talaga guys. Sana po hindi kayo magsawang sumuporta sa akin. Maraming salamat po. So ayun guys, sana po ay magustuhan nyo po itong video ko na to. At pag nagustuhan nyo po ay huwag nyo pong kalimutan i-like, i-share at mag-subscribe na po kayo sa channel ko para bongga, charot. At click the notification bell para updated kayo sa video ko. Bye-bye!